So ayan mga primo, panggabi na naman tayo. Check muna natin ulit dito sa labas. Puro mga sasakyan lang makikita mo talaga dito sa labas. Wala ka na may ibang matatanaw dito. Pero at least kahit paano makakaliw ka sa mga nagdadaang mga trailer, sasakyan. Yan lang mga tinatanaw namin dito, ayan. Mga trailer na dumadaan, ayan. Yun o. High level na yung tubig. Ayan, malayo ang tanaw. Ayan. Ayan, tinitingnan lang namin dito yung mga mga nagdadaang mga sasakyan. Ayan lang mga kinaaliwan na lang namin dito. Ayun o, ang bilis ng isa. Malayo ang tanaw. Makakauwi din tayo. Ayun. Ito lang talaga yung nagbibigay ng aliw sa amin dito, mga sasakyan na dumadaan. Ayan sila. Si Optimus. Ayan si Optimus Prime.